Si Joy Aragon, laking Don Pedro, Malasiki, Pangasinan. Isa po siyang PWD na namatay sa pamamaril ng isang pamilya. Si Joy Aragon ay 26 years old at single mom at 2 kanyang anak. Humihingi po sila ng hustisya para sa namatay na PWD sa Don Pedro, Malasiki, Pangasinan. Dahil sa nangyari, kawawa naman po ang kanyang 2 anak na naulila. Si Joy ay napakabait na bata at pangalawa sa bunso sa kanilang magkakapatid. Manumuti ka gagawin pare, kayo saba-saba. Sabi nila dito, anong ginagawa mo pre? Bakit nyo kami hinaharang-harang? Ang sabi nila. Tumayo ang isang naka-jersey at sabi niya makikipag-usap lang daw kay Jong. At ang sagot naman ni Jong, makikipag-usap iyan, sabi mo putang ina. Kita naman po sa video na parang lasing na lasing po tong naka-jersey na naka-number 17. Pinalis doon. Ah? Ano? Ito yung kalawin. Bata na siya. O yun ang may gamit. Sa barang niya. Sige, mag-video kayo. Binabidyo. Ang sabi po dito ng naka-white ay mag-uusap-usap lang po sila. Pero bakit umabot pa sa may barilan? Akin yung alagari lunis, magkikingkila lunis. Hanggang panigalang mo pare. Sino may ginawa mo sana? Di mangkahay. Kitang-kita po dito na inaawat na kanyang tatay ang kanyang anak na lasing. Nadinig nyo naman po kung anong sabi. Sabi ng mga pamilya Aragon ay may galang po sila. Kayo kasi doon na po. Yan po yung nakatalikod. Si Joy Aragon po ang awat ng awat at sabing kalma lang po. Video. Kayo ba natapos po kaya? Kami na ba? Kalmado kayo. Tawag mo balot. Kaya po nito. Sa ito bagput si kayo, aking ginawin na nakuman. Kaantak malalitan dalan duwatan sa bulirog yun. Tayo, Kelowe. Gusto pa yung naanan ng taga-repunitian. Sige pa. Kami anak yun. Sabi po ng pamilya Aragon, kung sino po ang nagaya ng suntukan, ay yung anak nyo po ang unang nagaya ng suntukan. Sige pa. Kami anak yun. Ang tagalog ito, pinawalan ng Pikoy. Ang sabi naman ng matandang naka-white, ay lumabas si Pikoy, yung kapatid mong bunso. Kaya pala lumabas si Pikoy dahil hinamon po pala ng anak nyo na suntukan. Yung taga-tuti ko, ya punitian tawan uwan. Pinlano yun lang. Kitang-kita po na kayo po ang may plano at may daladala po kayo sa tagiliran nyo. May plano, Kelowe. Kaya si Dagol, iparap bigay, tapiano dyan ang Wala na, pagkikanay. sapay ng bagabalak ang Kelowe. Sapay ni. Sapay ng bagakan eh. Pati anak na nibiyang. Lasik ka. Oh. Pinagtakot mo ni. Siya, Sa sino lima. ba naman? Siya, Ito. yung bagakan siya to, at kami mibabalit. Kapot mo na agawas, ang kami mibabalit. Sila pang ito kasi ang ipo na samurai, tapupurpukan mo ni Baldo. Naputi. Kapot ko sila eh. Pupurpukan mo, hindi mo dami puti. Buti ang bangko, pang susugod tayo, Baldo. Di man kapit mo Susugod susugod. ka. Mamala. Si Baldo, sikat yung una na timulat. Kalmado kayo, kulangan nyo. Kaya bagami si kayo tutuwa, wala ibigay siya may, yasa anak yo, so na nanamhamon, tanang punite. Natan, di pa siya kayo, sa nagtutuyo man tutungtuyat yun. Barangay o kayo, usgado sulaan tayo, pag kami natatago, si kayo tsuwe, ibabay mi kayo. Ibaboy! Intayin nyo, ginawin na naman. Magalmado, balang kutungtungan na ba yan? Kalmado kila ba? Anay lugar nyo? Anay lugar nyo? Ay lugar na anak ko. Ginawadag si kayo. Then, sa lugar niyo matay. Isa tungol ko tatanap puli ng kagiyot. Sigad yatan ko na tinaman eh. Dangal nyo labat eh, dangal nyo labat.
Amaya-maya may papagad dyan. Hindi, yung Amaya-maya may papagad. Kanya ng takbo tatay. Agin ko na. Ang may babagayo, tunulyo ka pa? Wala na reklamo si Babagisa. Pati si Pugen tawag ipukin. Alagar yun, sabi. Ang sabi, Auring. Nita na. Kapasumpo la, yan titinawag ang Sa kula. Febredo, tawali tatawag ng kilang barangay. Kasi gabay tino magtutungtong. Sino kaya yung babaeng bumulong sa isang matanda sa kalsada? Penayos ha. Kasi ano tutusin, si kami akin dire, si kayo, lumugirad dya, akin sa pamuto. Tingapilali mo ba naman? Kinayo nila siyo? Nila sila yun eh? Hindi abune, hindi gaway. Ano tutusin? Alam, sige katuntong ko yan. Kitang-kita naman po sa video kung sino po ang nag-provoke ng gulo. Kitang-kita sa video na lumulusob ang isang naka-jersey na parang hango sa alak. Makikita nyo po yung nakakulay white na damit na lumulusob at may hinugot sa damit.